huwag natin kakalimutan. Para kansilor. Dating na eleksyon para konsehal. Councilor Alberto Limo Sabia para agawat sa mga dan. Oye, okay. Ate. Ate ka. Ito, timba ko na. Kasi titira mo. Ako andito na naman. Ito si Gob. Ito si Gob. Kanina pa nagpapaalam pero no watch pa rin andito kasi hinahabol ang amat. Tama na. Dito na si Lupin para siyang sumpo. Hey, come on! Hey, that's the Kobe! Kobe! Anong masasabi mo? Dahil ginasaan mo ang court ng NBA. Oh, Suzanne! Continue po, baby. Fuck you, old bitch. Yeah, may wala yung bakos. Sakali ko, Bibarain, sino makakatapat ko? Si Manny Pacquiao. Palaputar na. Oh, dadaran. Oh, yeah! Naman. Jordan! Anman. Wami you! Show your voice, Wami you! Jersey number 18, a.k.a. Batasya. Alabel! A.k.a. Bitlog. Argentina. Jersey number 18. Ayo, Bitlog. Miffy! Bitlog. Son. Tanga sa'yo. Kinyan. Maricon na. Ay, batik na. Iba naman, batik na. Ang tugabi ito na amyanan. Sa mga friends. Si Tawadara yan. Kami ay nagsinasaman. Ayaw ipakita sa wala na may ilan. N-I-K-E, Nike, for short. Patawastas. Kami po ay nandito sa Magno Street. Ang nagbabarang balita. DVD! That's what they call gorilla dunk. Jemil Sakuragi. Lang
Siya ni wala tama. That's why you call trip. Tripping video po. Mula sa Kobe Bryant, 3 points, 3 points.